Okay, hello mga ka-trigger. Binabati ko kayo ng isang magandang araw. Sa mga panik kayo ng mundo, mga OFW. Gabi man dyan, umaga, tanghali, hapon, gabi. Sana kayo nasa mabuting kalagayan. Tayong lahat ay walang sakit upang uh, tayo ay mapagtrabaho ng maayos para sa ating pamilya. Okay, ngayon ay mayroong isang barrel uh, baril dito papakita ko sa inyo ito ay isang revolver na Python 357 okay magnum at ang naging, pro ang naging problema niya Okay, ang naging problema nung baril na, na yon ay na naitago ng may-ari at siguro sa dami ng baril niya, nakalimutan na niya. So kahit kahit maganda pa ang baril mo, kahit bago pa yan, pag yan ay inilagay mo sa taguan at makalipas ang ilang taon bago mo niyan uh, muling bisitahin, nagkakamiro niya ng kalawang. At ang nangyari pa doon, nag-stack na yung baril. Hindi na makalabit, hindi na maikot ang bula. So, anong gagawin natin? So kaya ang ginawa ko doon, in-sprayan ko muna ng DWD-40. Pagkatapos ay nag-mix ako ng uh, kerosene. Pwede din ang diesel. Uh, one part ng kerosene at one part ng langis. Ibinabad ko muna siya doon. Minarinate ko ng, inalis ko muna si, of course yung grip. Minarinate ko muna siya ng overnight. So, yun ang uh, ginawa, kong, ginawa kong first step para yung mga kalawang niya ay uh, lumuag. Okay? Lumuag yung mga kalawang niya. At uh, para matanggal natin siya. Kasi mahirap naman siya nating pupursahin. So, ayan. Ganoon muna. Pupwede rin, ano, pakuluan muna ninyo sa langis. Kung pwede rin yun. Pero ang ginawa ko, binabad ko lang muna saka ako na na sa langis pagka nabaklas ko na at nakita ko na yung loob. So, ayan. At, ah, uh, panoorin ninyo mabuti para kung maka-encounter kayo ng mga ganitong problema na nag-stack up yung mga mga barrel na galing sa taguan eh DIY ganito lang ang inyong gagawin. Oh. Cool. Ayan at uh, Okay mga trigger Tutuloy na natin yung ating uh, Nire-restore na Magnum 357 na uh, Python Na Colt Na revolver So ito na siya Papakita ko lang sa inyo Ayan siya to Makapapad binabad ko muna siya sa uh, sa gas sa kerosene. Ayan, nakababad siya sa kerosene to. Ayan o, ayan. Binabad ko siya sa kerosene. At, uh, o nga pala, pagka ganitong na-stack up na yung ano, na-stack up na yung mga pyesa, sa kamungan nito, hindi na gumana itong extractor, ah, itong, o nga, hindi na gumana dahil kinalawang na yung loob. Ang, uh, ginawa, ang ginawa ko dito ay uh, kumuha ko ng lata na ganito. Yung lata na yun to. Tapos nilagyan ko ng uh, nilagyan ko ng ng commercial oil. Yung langis ng makina na bago. Pagkatapos eh, pinainit ko yung, manti, yung langis ng makina. Yung makina na motor oil. Pinaano ko siya. Pinainit ko siya ng hindi ko na lang pinakita sa inyo kasi sa labas ko ginawa eh. Hindi naman dito sa loob. Uh, pinainit ko siya ng mga 100 degrees. Yung parang kumukulo-kulo na. Pagkatapos ay pinakuloan ko yung mga, yan lahat na yan, pinakuloan ko na. Pati ito kasama ito. Pinakulo ko na. Para, uh, pinainit ko ng mga limang minuto. kailangan mainit yung langis, yung halos parang kumukulo na. Boiling point na ng, ano, ng tubig malalaman naman ninyo pagka pinatakan ninyo isang tubig na tumitilansik na yung tubig kumbaga umaano na so ganun, mga 5 minutes saka ko siya inalis pinalamig ko tapos nung lumamig na binabad ko ulit siya dito sa para naman mawala yung kanyang mga langis na ano kasi yung mainit na langis, yun yung papasok sa mga kalawang kasi dito, itong mga ganito hindi napapasokan yan eh So, hindi to malab yung kung hindi kaya nung penetrating oil. Initin nyo yung langis para para maano, para pumasok yung langis doon at lumuwag siya, yung mga kalawang niya lumuwag. Lahat yan, pati mga piyesa na yan. Yung, yung kanyang kalawang ay luluwag siya ng kapit sa bakal. So, ganoon ang ginawa ko dito. Okay, tabi muna natin ito. Ngayon, ito, hindi, dati, hindi talaga ito, maano, Pagka tapos nun, eh, pwede ninyo siyang uh, kumuha kayo ng uh, <clears throat> kumuha kayo matigas na kahoy at medyo pukin -puk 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 niyang ganyan. Yan. Pokpokpokin ninyong gano'n, Hanggang sa, yan o, oh, lumuwag na siya, pero hindi pa So, babaklasin natin to. At saka ito, mahirap ito tanggalin kung ganun. So, ang ginawa ko dito, yan. Pag umikot na, pa pwede nang ikuti ng kamayan. Yan, o. Oh. Makikita ninyo yan. Papakita ko sa inyo. ayun o. Oh. Kalawang na kalawang siya. So, lumuwag na. Kasi, pagka hindi ninyo ginawa na ganun, pag niyo ninyo, it's either na maputol sa loob yan, delikado. Pag naputol sa loob yan, ay babay na, goodbye na. So, huwag nyo pupursahin. Ayan yung kalawang, oh. Makita ko sa inyo yung kalawang niya. Ayan, oh. Oh, kalawang niya, oh. Lumuwag yung kanyang kalawang. Ayan, oh. Puro kalawang niya, loob niya. Kumbaga, yung kalawang niya kumapit na dyan. Ayan. So, pag natanggal na ninyo yan, yan lilinisin ninyo. Pagkatapos, eh, may spring ito sa loob. Kung kaya kayo ng screwdriver, meron itong lock dito na washer na nakatread siya. Ah, spacer. Nakatread siya yung lock niya dito. Yan, nakapine thread siya. Ingatan ninyo dahil ma maano lang ito. Malit na piyesa lang. Yan oh. Ito malit lang, parang ring. Ring siya, may nakatread siya. So, ayan. Iba, ilalagay ninyo ulit dun sa pinagbabara ninyo. Pati itong spring na to, bubunutin ninyo yan. Yan. Ayano oh, puro kalawang siya oh. Tingnan 'yung ginawa ng kalawang. Eh, 'yung sinasabi ko sa inyo, pag itatago ninyo ang inyong baril at least every 3 months, lalangis ninyo, i uh, lilinisin ninyo, babaklasin ninyo, lalagyan ninyo ng langis. Oh, ayan oh, kalawang niya oh. Grabe oh. Yan. So gano'ng gagawin lang gagawin niyo. Ito pagkatapos nito, eh, lilinisan na natin ito. Ito na yung ano niya, oh. Ayan, oh. Puro kalawang siya. Ayan, sobrang kalawang niya. So, ang gagawin naman natin dito, eh, babrasin na natin ito. Ayan, oh. Babrasin na natin ito. Na, ibabad muna natin dyan. Saan natin siya babrasin. Yan. Okay, next step, step, ay kailangan natin ng uh, mga brush na ganito. Meron tayong nylon brush at saka meron tayong wire brush. At saka kung makakabili kayo nito. yan, meron tayo ditong uh, wire brush at saka nylon brush din para sa paglilinis uh, natin. Kinakailangan din naka-glove tayo dahil chemical 'yan. At saka kailangan din natin mag face mask. Okay? Gagawin na natin. Okay, pagkatapos ninyong ma maano, ma ano, ma mabras, mabras ninyo sa ano, sa sa kerosene gas o sa diesel, pwede rin. Isprayan ninyo ng WD-40. Isprayan ninyo. Pag na-sprayan na ninyo, ang next step ay kumuha kayo ng tissue. Para yung para yung ano para yung uh, mga chemical eh masipsip masipsip eh para matuyo siya eh balutin niyo siya balutin niyo siya ng tisyo para yung mga ano niya si, niya diyan sisipsipin niya ng tisyo okay para hindi kayo mahirap magtuyo sisipsipin na ng tisyo yan yan balutin niyo siya ng ganyan Iwalay ninyo yung mga ano. Iwalay ninyo yung iwalay ninyo yung mga maliliit na patch, Yan. Sisipsipin na siya niyan. Yung mga malalaki segregate na ninyo. Yan. Para hindi kayo mahirapan na magtuyo uh, niya. Matutuyo na siya dyan. Yan. Yan. Yan ninyo na mga ilang oras yan dyan. yung mga magkakas yung mga magkakaparehas ang laki pwede na ninyong pagsamasamahin okay sama-sama yung pare-pare yung size para ingatan niyo na hindi mawawala wag niyo yung isasama yung mga maliliit do sa malalaki kasi baka mawala <clears throat> Mas maganda kung bibilangin ninyo. Tapos, ay eh, isusulat ninyo kung ilan ang ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 na piraso yan para pagka, ano, sigurado ninyong walang mawawala. Ayan. Okay. 'Yung mga maliliit, lalagyan niyo diyan. Tapos tapos lalagyan niyo siya ng 11. Lalagyan niyo 11 siya diyan. 11. Ilagay niyo siya nang number 11 para alam ninyo 11 11 ang laman niyan so ayan ayan niyo nang mga dalawang oras yan diyan saka natin bubuksan uli okay ang ang next natin gagawin ay uh, Chichikin na natin yung ating uh, mga parts. Unahin natin yung maliliit at ating uh, munang lalangisan ating isisegregate segregate yung mga maliliit. Kaya na kailangan, ito naman ang kailangan natin, mayroon tayong lagayan ng mga maliliit na pisa at mayroon naman tayong lagayan ng malalaking pisa para hindi nagkakaluhalo. Kasi pag inihalo ninyo yung maliliit na pisa sa malaking pisa, minsan pag dinampot ninyo yung malaking pisa, nakasingit yung maliliit na pisa doon, mawawala. Okay, kaya ganito ang gagawin na natin. Now, tanggalin na rin natin yung sight para malinis natin yung loob, ma-check natin kung may kalawang. Itong uh, cylinder stop kahit hindi na dahil uh, okay naman siya, malinis. Walang problema, maganda yung spring. So, una muna natin, o muna natin ito tanggalin sapagkat ito ay merong maliliit na bulitas. So, tanggalin muna natin yung pin dito niya. Kuha tayo ng pako na maliit. Siguraduhin natin na tanggalin natin yung, yung matilos. At uh, yung eksakto lang siya diyan. Atin tatanggalin yung malit na pin. Kahit hindi na natin siya palampasin. Ang importante ay nakawala na siya para hindi mawala yung pin. Saka natin ito tatanggalin. Uh, kung maaari wag na natin na huwag na natin na tatanggalin dito yung screw sapagkat yung screw na yun may maliit na bulitas yun yung pinakang, may pinakang ratchet sya maliit na maliit na bulitas kaya ingatan natin na huwag siyang matanggal yan yun okay Ingatan natin na wag wag nang matanggal itong screw na ito. Pag nawala yung dalawang bulitas doon, pinakang ratchet niya. May dalawang bulita siya na ano magkabilang gilid. So, ayan, tanggalin natin at uh, chicken para malinis natin yung loob na may kalawang, ayan oh. At nang uh, malangisa na rin natin. Ayan. Meron siyang dalawang spring doon. Ayan. At uh, matatanggal natin yung kanyang firing pin. Para matanggal natin yung firing pin, tanggalin natin, hindi natin matatanggal kasi yung kanyang firing pin. hindi natin tatanggalin yung side kasi yung pin retainer niya eh buma, nakaharang doon sa ano. So i, ya, eh, ano natin, ilubog natin yung firing pin. Saka natin iangat yung dali. Ayan. Ilulubog natin yung firing pin. Pagkatapos ay iangat natin yung retainer. Ayan. Pag anon. Saan natin iangat yung retainer. Ayan. Kailangan na nakaharang yung ating mga daliri kasi baka tumalsik yung kanyang pairing pin. Harangan natin. Ayan o. Oh. Yun. Ito yung kanyang retainer. Okay, malinis naman siya. Lalagay natin siya dito. At yung pening pin niya ay pwede na natin tanggalin. So, na pagtanggal ng pering pin. Kinakailangan tanggalin muna ang kanyang retainer. din. Ito yung kanyang pairing pin. Ayan. At yung kanyang pairing pin spring. to, Yung kanyang pairing spring, spring pin pairing pin spring ay hindi pantay. Yung una muna ipapasok yung malaki. Tapos yung maliit ang sa bandang labas. Ayan. Oh, ayan, na. ayan at uh, nabaklas na natin at na, nalinis. Ngayon na, uh, yan ang part 1. At sa part 2 naman, paano natin i -re yung mga kalawang niya. Paano natin i-retouch. At ang part 3 ay paano natin bubuuin So, sana uh, panoorin pa ninyo yung mga susunod kong video. Marami pa kayong matututunan. At sa mga bago sa aking channel, please uh, subscribe and share. Kung kayo ay mga mga gun owner, hobbyist at uh, mga shooter, uh, sana makakatulong ang aking uh, YouTube channel para sa inyo. At uh, ito ang passion ko sa buhay. Ang magturo para pakinabangan naman yung aking malit na kaalaman. At ito ay walang kabayaran. Bahala na sa akin si YouTube. Kung ako'y bibigyan niya. At uh, please, huwag ninyong... Eh, Skip yung mga uh, mga ads para may pamilya tayo ng camera. At maraming salamat sa mga hindi nag-skip uh, ng ads. Okay. Uh, so uh, yung mga sunod na video, pag-retouch ng mga kalawang, at uh, part 3 yung pagbubuo. Okay. Uh, hanggang sa muli nating mga video. Maraming salamat sa inyong panonood